Ayan, so mag-unbox na naman ako today. And this time, tatlo po ang sellers na pinagkunan namin itong mga kaka-deliver lang today, no? So nagkataon na sabay-sabay silang dumating. Kaya ayan, magandang time for unboxing. So yung una po nating bubuksan ay yung nanggaling kay Arlita Lardizabal. Ayan. So online lang po namin silang nabili. At itong kay Arlita ay galing ulit sa Jensen, no? Sarangani is part of Jensen. So, galing ito sa Sarangani. Hindi na masinuksan yan. Let's open the first one. Then, ayan. Excited ako. Actually, meron akong inaabangan dito eh. Kasi ito yung kay Arlita Lardizabal. Ayan. Yeah. Alright. Ito na. Ayan na. Ayan, guys. Pasensya na kayo kung may mga ingay kayong maririnig kasi may mga construction dito at medyo nagpe-prepare na rin for lunch, no? So, ayan. Ito na. There. Ayan. Oops. Ano to? Ayan. Oh, wow. Wow. Ang ganda. At ang linis. Wow. Ang ganda. Ayan, ako, ang ganda. Ito, ang ganda ng lindeni ay, oh, grabe. Bakit ibang pagka-green niya? Very, dark, oh. Ang ganda nito. Nako. Actually, meron na kaming lindeni ay dito. Pero, ito iba. Ito may black spots. I don't know what these black spots are. But, may black spots siya, oh. Ano kaya itong black spot na to? Ayan, oh. But the others are really good. Ayan, ang ganda, diba? Grabe. Ang ganda nito. Nagulat ako, ha? Ang ganda. Oh, wow! Very good, Arlita. Very good. Saka well-packed siya. Ang ganda ng pagka-wrap niya. Okay. Ito na. There. Actually, naka-box din siya, pero tinanggal na namin sa box at binalot niya ng ng dyaryo for dahon, no? No, not for dahon, but binalot niya ng dyaryo yung buong halaman. So, medyo basa yung iba, no? So sana hindi na damage. Sana walang damage, no? And then may lupa siya talaga, oh. There. Wow. Ayan, maganda rin. I think hindi ito nagtagal sa shipment. Kaya maganda pa yung kanyang dahon. Ayan, oh. Wow, ang ganda. Ano ito? This is a philodendron. This is para siyang red Congo na maliit. Love, this is red Congo. So, ayan. So, this is sitting princess. Yan. Actually, mukha siyang mapapagkamalan mo siyang parang maliit na red Congo. Yan, ganda. Ang ganda. Sobrang ng dahon niya. Ang healthy ng dahon. Grabe. Ang ganda. Really nice. Ayan. Ganda. Next. Ayan. Ito medyo madali lang itanggalin. There. What is this? Ano to? Another sitting princess? Hindi. So, guys, medyo nalito ako. Ito pala yung sitting princess. Ayan, sitting princess. Yung isa kanina is actually, kaya nga sabi ko parang freebie ba ito? So, ito parang wala dun sa list ng mga na-order namin. So, yeah. Ito talagang mukha siyang, for me mukha siyang maliit na philodendron na red Congo. Or para siyang moonlight na ibang kulay, no? So, I don't know what this is called, but this is the one, this is the sitting princess. Ayan, ang ganda. Ayan, ganda, diba? Ayan. Medyo magkahawig kasi silang dalawa, so I thought ito. But this is the sitting princess. Ayan, this one. And then this one, I really don't know what this is. Pero, next. Wow, ito. This is squamiferum. Ayan, maliit na squamiferum. Ayan, maliliit pa siya talaga yung dahon niya, oh, maliliit pa talaga, guys. Yan. Kasi later, pag lumaki na siya, magtatatlo siya, parang ganito. Ayan, tatlong hati. So, parang ito, lalaki pa ito eh.
Itong part na to. Lalaki pa siya. So, yan. Mini squamiferum. Ganito pala yung simula ng squamiferum mo. So, yan. Tapos later on, mag-ano na siya yan. Medyo lalaki na yung sides niya dun sa may bottom part. Tapos, ayan, hanggang sa maging ganito na yung itsura niya, oh. Ito, mas lalaki pa itong part na to. Yan, yan. So, we have a new squamiferum. Nice. At saka, kakatuwa yung kanyang stem talaga, oh. Kakaiba. Look at that. Diba? It's a squamiferum. Nice, nice. Alam mo, so far, ang ganda ng mga deliveries. Mukhang mabilis itong na-ship, no? Yan. Next. Malapit na. Ayan. I think this is another sitting princess. Or yung isa kanina. So, I really don't know what this is. But, ayan. Tingnan ko nga. Sige, tingnan natin kung complete. Magkaiba sila. This is not sitting princess. Parang this one looks more like the other one, no? Hindi ko alam kung ano to. Ayan. Kasi medyo batang-bata pa ito. Parang very young pa. Parang, ano kaya to? Parang itong silang dalawa yung magkatulad eh. Oh. Ayan. I don't know what these two are. Hindi ko alam. Next. Manang paabot na lang yan. Yan. Dahan-dahan na lang po. There, dahan-dahan. Next. Ayan. Ako, Eto na. Ito na yung pinakahihintay ko. Naku, I'm so excited with this one. Yan. Tingnan natin. Ako, teka lang. Sandali lang. There, ilalabas lang natin. Ito isa-isa. Ayan. Ako, ito na. Yay! This one, I don't know. But a few others are... Ito na. Let's all open it together. Ito na. Dito. Teka lang mo ito. Ito muna. Unahin ko muna. Ano kaya sa palagay niyo ito? Meron naman kayong idea kung ano to? Ayan na. Yay! Wow! Yan na. That is what? Naku, napipi. Napipi ang dahon. Naku. Napipi ang dahon. Ang mahal pa naman ito. Yan. Now, we have a variegated ring of fire. Yay! Ayan na. Meron na kaming variegated ring of fire. Ayan, ang ganda. Yes. Ayan. Finally. There, dumating din ang variegated ring of fire. Medyo napipilang siya, oh. Sana iningatan lang yung pagkaano. Yan. Ito po ay galing kay, teka, hindi ko pala nasabi, kay Charlene Asuncion, no? From, nako, hindi ko alam kung saan to, Tupi, South Cotabato, I think so. But anyway, so this is from Charlene Asuncion. Saan to, love? Tupi? Saan ba tong Tupi? Ha? Ito ba? Okay, so this is from Tupi, South Cotabato. Kay Charlene, no? Charlene Asuncion. Yan. So next, ayan, meron na tayong variegated ring. Ayan, so meron na tayong variegated ring of fire. Ayan, ganda. And then, next. Nako, ito. Ay, parang ang ganda rin ito. Nako, nakikita ko na siya. Kita niyo ba yan? Ayan, diba? Buksan natin para makita natin yung buo. Tanggalin natin yung halaman. Ayan, may tape pa yung dahon para siguradong hindi mapunta sa iba. No? Wow! Ano to? Love, ano to? Tanggalin natin yung nakatape. Nakadahan. Baka masira yung dahon. Ang ganda nito. Ayan. Kay Charlene ulit. Ang ganda. No? Ang ganda. Ang ganda ng dahon. Ano to? Talagay mo na. Naku. Ito hindi ko alam talaga. So, I will just put it there later. Yan. Ang ganda. Lalagay ko na lang mamaya dito.
Yan o. Ang ganda, diba? Ang ganda. So, ilang dahon to? Ano kaya to? Parang, ang ganda talaga niya. Grabe. Ayan, oh. May ano siya, may, yung edge ng kanyang dahon is may wave, no? So, iba pa yung color ng edge ng dahon niya, no? Tapos ito, oh. Parang silver, green, and, ayan, ang ganda ng kanyang mga veins, oh. Lalo na ito, oh. Hindi ko alam kung ganito. Ang ganda. Ayan. Ang ganda, diba? Ang ganda talaga. Ayan, ayan, ayan. May bumubulong na sa akin. Ayan, naitanong ko na. So, ito. Ano ito? Silver. My God. Silver spatifilium. So, this is silver spatifilium. Naitanong ko na kung ano to. Ayan, ayan. Silver spatifilium. Yan. Sige. Isusulat natin yung pangalan dyan para makuha nyo yung spelling mo. Nung pangalan ng halaman. It's so beautiful. Ang ganda. Ngayon lang ako nakakita nito. But I'm so, ang ganda ng mga deliveries na yun. Next. Wow. This is an item. Ang ganda rin ito. Ayan. Ito talaga yung gusto ng husband ko kasi gusto niya yung mga yung kakaiba yung shape. Well, yung shape talaga ng dahon is hindi lang simpleng usual shape of a dahon. Gusto niyo yung mga ganito. Like yung mga mayo-ay, yan, mga squamiferum, yan. Ito yun, siya may gusto nito. Ano to? Anthurium ano sila? Anthurium pala to. So, wow, ibang klaseng anthurium siya kasi may ganito siyang shape. So, Anthurium angelica. Ayan. Ganda. Okay.